two. 1, 2, 3, and Ano ba yun lang ko? Portar kang right down, dapat 350. Kakapit-kapit. Nakaraan yung daya. Tapos nagbiyan. Tapos na. Ayun. ang naghihintay sa atin, wag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbay, dalang yung problema. Sarap magbay, mamamahakat. Magugulat sa makikita ng mata. Kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Kawa-kawa. Sarap magbay. Sarap magbay. Woo! Woo! One day, meron kami kalupit.